Ayan mga kapatid, magandang umaga sa atin lahat. Dito na naman kami sa Bayanihan, pang-pitong Sabado mga kapatid. Ang ginagawa namin mga kapatid ay nag-ipon ng mga buhangin mga kapatid para makapag-simento namin dahan-dahan mga kapatid. Kasi mayroon nang nagbigay ng pangbili ng simento. Ayan. So kung hindi kami makapag-simento ngayon mga kapatid, siguro sa sunod nga Sabado ay makapag-simento na kami. Sa sunod na Sabado mga kapatid, pag may naipon na kami ng mga buhangin mga kapatid. May nagbigay pa. So shout out Ivan's Vlog, Bobet, Luzon. Maraming salamat sa bigay mo na pangbili ng simento. Sana madagdagan pa. So, may mga malalambot na puso dyan. Para dito sa aming daanan. No? So, Parang matagal ang buhay natin. amo nang kuha na dako gid nga mong utang. Sa tanan nga naghatag og simento o pang-snack. Sa pang-snack mga kapatid, kay si Rico Garlit ang nagkakaalam para may shout out. Ayong sa akin ay yung kay Bobit lang mga kapatid. Si Rico ang nagkakaalam kung sino yung mga pangalan doon na nagbigay. So kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng nagbigay ng pang-snack doon sa aming konsumo sa tanghalian. No? Ayan mga kapatid. Taong na tumulong sa amin. Ilan lang kami mga kapatid? Walo. Unom. Medyo yung ko lang yung dalawa o tatlo, mayroon pang tatlo, dalawa na siguro mamaya makahabol yon na ano ko lang mamaya mga kapatid para makita natin. Ayan. Nakadama kasi kuwan ganin nagta. Ipon lang muna ng buhangin mga kapatid para pag magsimento na tuloy-tuloy na mga kapatid. Wala lang motor lagi. Ha? Dirag nga. Badya. Ay, pamiga. Dito pa rin kami sa bukid mga kapatid na nakakuha ng buhangin. Medyo malapit-lapit sa aming pagsimintuhan mga kapatid. Ay, tara ni Cor, patag-patag naman ito. Ha? Problema, tangungutan natin sa kalitali lagay kay Kamaritipod ni mo. Yan mga kapatid, ang pang-pitong Sabado. Bada na mutan natin sa kalitali. Maraming salamat, nadagdagan kami ng dalawa mga kapatid. Dito. Medyo marami na kami mga kapatid. Sana itong aming maipon ng mga buhangin mga kapatid. Kailangan namin ng buhangin. So, ang problema namin mga kapatid, kaya simento talaga. Problema namin. Kasi hindi pwede makuha sa mga tabi-tabi lang. Kailangan ng pera. Kung may mga tao na malambot ang puso, kung magbigay ng isang sako ng simento, ay maraming salamat mga kapatid sa bundok. Malaking tulong yun mga kapatid para magiging maganda na yung daanan namin papunta sa aming mga sakahan mga kapatid sa bundok. Yan. Yung aming konsehal mga kapatid sa bundok, hindi naman pumunta dito kasi nagluto siya para tanghalian namin mga kapatid. Nandito man si konsehal ngayon sa kapitong Sabado, present man siya. Pero nandoon siya ang natasan na magluto mga kapatid sa bundok para sa aming tanghalian. So sa Sabadong ito mga kapatid sa bundok ay grabe ang init. Hindi katulad nung unang Sabado na mambon-ambon, ngayon ay mainit. So tis-tis lang muna mga kapatid, kalahating araw man lang itong aming bayanihan. Importante makapag-ipon kami ng buhangin ngayon mga kapatid. Tunod na lamang ang kadungag.
So ulitin ko mga kapatid sa bundok, maraming salamat, lalong-lalo na kay Evans Vlog, Bubit Luzon, sa pangbili ng simento. Leksyon, ingon nga. Oh, pati yung pang-snack namin, mga farmers. Naging sponsor sa pang-snack namin si Konsehal Rico Garlit ang nakakaalam doon mga farmers. Ay kay Bubit Luzon or Evans Vlog, dito mismo sa akin na pinadala yung pangbili ng simento niya. Hindi na ako nanghingi sa kanya ng pang-snack. Ang importante yung simento mga kapatid. Sigurado to sa sunod na Sabado, sigurado na mag-umpisa na kami ng pagsiminto mga farmers. Tuloy-tuloy lang mga farmers. Hindi ako lang, ironon. Ayan. Balik ko mo lang. Wa na lagi uwan ron. Balik ko na, kan tumulin. Balik. Angkot na po team do guys. Ba, Di mo wa no kila kadlaw. Kani ka basa. Maluto man. Tapo. Di kami nagampo. Buwan ginawala ko matagas. Di ko nito labasan. Ikaw mo doon ako. Aso malibon. Najar mo ko. Di na ko na ko ang taw. Wala ni kasalit po nang ida daw maghuaw na. Minit na lagi. Kana ida mabasa ba? Magpanit pa daw sila ni kabasa sobras kay ni. So, maluto. Wa kasi manawa. Kay ano Sinugang kwan. Di ba kasi manawa. Okay, set out dia sa tanan na sa lahat na may-ari ng sakahan dito sa bundok ng Barangay San Roque, Sugod sa Lite. Sana tutulong din kayo para sa ating daanan mga bundok. Dito yung talagang nandito ngayon, yung aktibo na nagsasaka dito sa amin. Siyam kami mga kaparmers na nandito. Talaga dito yun na nabubuhay mga kaparmers sa taas. So yan, tumutulong sila. Sa lahat ng gusto nga magsaka doon sa taas, ay tulong-tulong tayo para sa ating daanan. No. Okay. So maraming salamat mga kapatid. Hanggang sa sunod na Sabado, pang-8 sa susunod ng Sabado. Pilitin namin na dito pa rin kami. Magsisiminto na kami sa sunod na Sabado. Okay. Thank you.